Kailang panawagan ng iba't ibang grupo na magkikilos protesta ngayong araw ay dapat managot yung mga sangkot nito sa nangyayaring korupsyon sa bansa, maging yung mga nasa likod ng mga lumalabas na maanumalyang proyekto ng pamahalaan. Isang umaga ng linggo, ako'y maagang nagising. Ako'y papasok sa trabaho, tungkulin dapat sundin. May namumuong kilos protesta doon sa may EDSA, pati na sa Luneta at kahabaan ng Mendiola. Siya nga pala, ako ay si Rolando Makaspak, taong naka-uniforme makatuwid isang parak. Ako po ay matuwid sa pagganap naking tungkulin. Sinumpaan sa inang bayan, walang habas na susundin. Sa kabilang banda, ako'y may nag-iisang anak, nagkakape na sa lames at maagang nakagayak. Di ba araw ng linggo, anak, saan ka pupunta? May tatapusin lang po sa bahay ng aking kaeskwela. O siya, mag-ingat ka, ako ay aalis na din. Yung mga payo ko't pangaral lagi mo na susundin. Umuwi ka ng maaga, wag paabot ng dilim. Pero pagsulyap ko sa kanya, may tingin na matalim. Ay sunod-sunuran sa bansang puro mga kalaban. Ilang hirap maniwalang ikaw ang bayang sila. Pagdating ko sa lugar, daming taong nagsisiksikan. May bitbit na mga placard, sumisigaw ng panawagan. Ramdam ng aking balat ang init ng bawat tensyon. Mga galit na taong bayan, ramdam ko ang emosyon. Habang kami nakahilera sa aming barikada, sa kabila naman ay grupo ng mga nagwewelga. Hinanda ko na lamang mabuti ang sarili ko. Dasal na sana ay matapos ito ng walang gulo. May mga bumabato at kami ang sumasalo. Mga tumutulak sa amin sa bagay normal na ito. Bayan muna bago bulsa ang sigaw ng mga tulak. At ng kanilang hinaing ay naiintindihan ko. At ako'y biglang nagulat sa aking nakita. Ang aking anak na kasama ng mga rallyista. Bakit maganito para bang tumigil ang mundo? Bakit sarili kong anak ngayon ang binabantayan ko? Ay sunod-sunuran sa bansang puro mga kalaban. Ilang hirap maniwalang ikaw ang bayang sila. Wala akong magawa, ako'y nasa gitna ng serbisyo. Ang tinuturing namin na kalaban ay anak ko mismo. Unti-unting umaabante, palapit ang mga tao. Tapos mga kasamahan ko ay biglang naalerto. At sa paglihis ng mga mata ko, pagkampas ng batuta ng kabaro ko, kitang-kita ko diretso sa ulo ng anak ko. Kitang-kita ko ang pagbulwak ng kanyang dugo. Ako'y walang nagawa at ako ay tulala. Ang tinig na naririnig ko ay ang mga sigaw niya. Nakakaputang ina, ang tanong ko'y bakit ba nangyayari sa amin ito, sa aming mag-ama? Nilapitan ko siya habang puno ng panlulumo. Ang aking anak naliligo sa sariling dugo. At siya ay bumulong, dinig na dinig ko to. Papa, hindi ikaw ang kalaban ko. Hindi ko na napigilan, ang luha ay pumata. Parang kasalanan ko pang ako'y naging isang para. Di kita napagtanggol, patawarin mo ko anak. Mabibigyan ka ng justisya, yan aking tinitiyak. Baka kurap ang ina nyo, kundi dahil sa inyo. Hanggang ngayon ay nasa piling ko pa rin ang anak ko. Walang matapang na ganito ang lalaban sa inyo. Walang magbubuwis ng buhay sa nagagawa ninyo. Natapos ang gulo, oo tapos na ang gulo. Ngunit sobrang laki ng sugat na iwan sa puso ko. Kasalanan ko ba to o kamalasan ko na to? Maglingkod sa ating inang bayan lamang ang hangarin ko. Dapat ko ba nasisihin pa ang sarili ko? O gumanti na lang habang hubad pa ang tiyapa ko? Sobrang hirap para sa akin ang pangyayaring ito. Wala ka dyan kundi dahil sa mga buhayang nakaupo. Ay sunod-sunuran sa bansang puro mga kalaban. Ilang hirap maniwalang ikaw ang bayang sila.